ko sa investor style da. Aywan. Ta. Satan tagpata. Ito nilokana. Lalalala. Uy, satan tagpata ka. Lala. Satan ti mangi kwa. Mangi baga. Aray ko, nagabiyulok eh. Lukano lang, taga Bagyo ay niya. Adaan, taga abra kadabra. Lukano mat lang suna. Sine, inya na to. Ito ko titiram ni apin yung tani. Ito yung tani namin. Yung ay ano ba yun? Yung imulang nga tiram talaba. Ata. Tapos ikabit mi dito yung shell. Apin yung karatusi nga ikukuha. Tapos no, kabil da yung bye-bye. Ito no, ay manong ngayon. ito no panag, pang ano na siya. Didikit na yung mga itlog-itlog. Tapos yan, ililipat na sa mas malaking Saan Ayun, ito sa malaking alambre. Ito yung sasabit doon sa gitna. Vlog ti Ilocano. I-vlog mo yung ate yung Ilocano. Ilocano. Ano sir, bata. Tayo na kasi rin ito tingano. Barkata, sagutin ka. Lang ko kita eh. Ito blaka. Ilocano ti Japan. Ilocano ti Japan. Ay, kasi tapos ibitin na dyan, nga bye-bye. Ya, bye-bye ne. Asidog. Ilocano lang ti kwa, natsaga nga trabaho ti kastoy. Ilocano. Ano tayo mo lang tira si Japan? Kaya yan, natin ti kwa, naganos perme. Talaga nga tiro lang na talaga. Ay, di lang ito na yung ninyo. Tagano ka bra mana? Jai. Tagano ka bra? Dolores. Banggit, asin banggit. Dito ka no, muda da ka no. Ay, sapata do. Ado di jay. Nakaduda. Ado di jay ti sapata. Nya? Sapata nagadu. Wan, Dolores da sapata. Ado. Di jay. Tapos i-cream ko naman. I-cream natin. Yung sa atin, karatusi dati, yun lang yung shell pa na lang na yun pa lang yung ibababad nila ng mga July doon sa tabi ng mga talaba din ng para mangitlog. Pagkatapos pag ganito naman na, ililipat na nila. Ililipat na namin pag mga ito, July o June, July. Diba? Maganda yung trabaho. Malaki ang laking kita ng mga kumpanya ng talabahan. Dahil hindi masisira. Malaki ang pera. Pero kailangan ng tiyaga. Kapag tiyaga ng trabahong to, pag di ko matyaga, wala. Ayun, yung dagat Sige, maligo na tayo. Lagsok ka. Naglangaw yun, Wendy. Lang sa labida. Sa labida. Ano da? Agbarko ako. Ayun, natin niya barko ni Wendy. Buyo. Nagadudan dyan eh. Diyan mo kingkukuha sa may ganun, At so nga Ilocano lang kinaanos nga talaga dati nga trabaho. Ito si Bumaybaya. Si Ilocano, ano ka natin nababa? Nang, kunada, pera kanya kapo. Ada kapin eh. Adi ko Kasi ata ko ata di karne. alam. Ada batik niya ko, ada batik ni tagtaray ulo. Anos lang nga talaga ating nga trabaho na wala anos mo awan. Yung Ilocano lang nga talaga ti bimayag ti ko tiruman. Yan tayo. Ay so ante, Ilocano lang awan ti mamano ti ko. Ako, ang technology ko Tatanim nila sa dagat po yan. Ayan malapit ang dagat. Tanim. Yan, dagat po yan. Ayan
mula dyan, ito nga bye-bye. Ati mula sangat. Kabili di ba? Di ba? Ang hirap di barko dahil ang tanim Tapos, di ipay dagat. dagat. Oo, nagadun yun. Nagadun yun. Ang sama ko doon. Sama ko doon. Bye! Ang trabaho ng Japan. Oo, ang trabaho ng Japan. Ito pang Proud buhay Ilocano. namin. Isa't tiyaga. Pag may Banlanganan! Yay! Alang Kanya makanalpe. Sana kalaban kami lang para kami lang. tanim. Amo may ngayon. Wala, tatang. Lahat sinaro doon. Kawit ang tamin din. Pagawi doon sa mabisina mo taon. Ayun, yung pangandangan. Api, asiligdad ko. Kasi dag mo lang balay daan. Pilita mo lang. Tanim. Digyo. Yan, yan. Aji ni datan kinaratusi ta ni nalipatam. Ato ginaramit tayo kinaratusi. Ay, nagsakit ako di magbagig. Naranasak tinagkastoy ako. So, narigat talaga tibiyag ti Japan. Naranasak tinagkastoy. Nagsakit yung magbagig. Ate dia yawan ti kargana isabit ate dia enti tunga bye-bye. Janet. Oo, doon siya isasabit sa may gitna ng dagat na merong mga talaba doon. Tapos dito didikit yung mga shell. Yan. Yung mga itlog nung talaba na yun, magiging ganon sa kanina. Yun nga, yun ang magiging ano niya, products niya. Tapos next na step niya, processing yun. Yung mahaba. Yun na yung doon na sila lalaki after mga 7 months or isang taon. Harvest time na. Yan po. Yun ang process ng talaba. Talaba yan. sa Japan. Jai, tirigat, Yes! I'm proud talabahin yan. Yan. Ilokan yan. Oo. Malaki din kasi ang kita niya. Malaki ang kita pero kailangan sikap at tiyaga. Grabe yung mga kumikita, Oo. di ba? Yes. Nagdadakli sa sahod da. Pero Kaya pagdating sa Pinas, mayaman. Yes. Pero gising ka na. Oh. Pero gising ka na alas 4 na madaling araw, alas 5 hanggang alas 6. Puro trabaho. Okay, let's So, go. let's go. Bye. See you next in my another vlog. Yan. Gisangon, kapit mo bunto ng gisangon, temis mabiin. 14. Balik grade 1. Tomorrow, 14. 15. 16. Partak ka tatay na pitata ngayon, tadalang ti video. 18. 19. Berapa apa nih? 19. Jadi apa mo tito? 19. Yang kita pagin arami ko, berka ka kung dito amin. Nagliga mo tagdila. Oh, 20. 20. Nagliga mo amin tagdila, nakasila ko ka. Kasanan ayad ada kok tatay. Jadi gan ama mo tay. 20. 20. Stone. God, 21. 22. 23. Nagliga mo 24. Hindi ka makita dyan abot. 25, 26, 27, 28. Kailan ka ta? 30. 31. Bayag ka mo man ang tao. Makaluloko ka. Pagbayagin mo ng kanada video. 35. 35 na ba ito? 36. 36 na rin. Ay, lakmon. Sto lang. May sabay. Kami isang mami. Ano isa? Wow. Sto ka sa. Lakmon. Oo, na po. Nagbigat natin. Kumita mo ti kwartan. Bigat pa tagilak. Yak pa amo. Nyamot na yung tagilak natin. Basta. Batak ang kastunan. Kastanan. Nanyan yung pagkuam mo. Paglakaam. Ni, masamsam mo kulak. Kasta. Gusto. Diba?
Oh, di ba? Very good. Ay, bata mo. Oh, ano ba tayo pala? Kaya ay bata, di ko Mula kayo na yung bata mo. Ting-ting nga lamot. Di ba? Ay na, nakainaman. Ano nakainom ako? Ay, May, nakainom ako. di 600 yun mo. May bus mo na ata. Di Barkata. adati. Mansit nga makdumon. Ay, nga. Oh. Ato tatay, yari katak. Di yari katam natin na pitas yari katam tatay. Oh, ngarod kasi tatay. Ang punakot ko. I-send ko kanyang video. Adati ko. Dati. Souvenir mo. Bali narami ni Jubina nagadong. First time. Ni nagado para medium ni nagado pa ni oh. May bahay-bahay na yon. Diyan naman yung ibang tao, ibang kaisya, ibang kumpanya na doon ginagawa yung ganun, yung pagtutuhog ng mahabang alambre. Tapos direkta na doon sa may parang balsa na yan, yung balsang malalaking yan na kawayan yan. Ano, products ng Hiroshima talaga, oyster, talaba, tirum. Pero mostly Ilocano ang nagtatagal, yun ang talagang proud Ilocano kasi sila yung mahabang pagtitiis, pagtsatsaga sa ganyang klaseng trabaho. Tiyaga, di Ilocano. Kasi hindi sa pag-ano, syempre alam na natin, malansa, di ba, madumi, mahirap. Di kawayan nga raramidan ng kasla balsa ngayon nga pagkaputan titirom, di sabi na giant alambre. Oh, kitam dagiti ti trabaho ti Ilocano dagiti kadwan na at Ilocano tagkaskas to yapo. Diba? Nagagat ti Ilocano. Oray nga narigat basta. Oray na naangot, nabangsit, nalangsi. Oo. May sumat medyo dakto nga kwarta. So ano sa apo. So, no agawid lang to dagitoy. Ay nagbaba nang nagdadakil di balbalay da. Ayan, dawin di dadakil balay da, balay bahay ko. Bahay ko. Yan ang pampalutang yung block. Ada tanga block. Yan yung styrofoam na pampalutang nila. Para lumutang yan. Ay, digitala. Yan ang Digita apo, ti trabaho nda mapanday di dagat, nga panday kabin. Agbalinda nga Serena kano kada show ko yapo. Diyan kami napadasan nang syempre nakita ka rin. Napadasa mo tinagkaratushi, so nga naligat. Ano bang ikada ang tawag diyan, kumbaga yung balsa, kung sa Tagalog is balsa. Na diyan tinatanim yung mga talaba. Sa Japanese is ikada. Ay nasa ibabaw yun na yung mga kinaratosi manang kasi ilulubog yan din tong mga July. Yan yung kinaratosi natin. Tapos ilulubog nila doon, tatabi doon sa merong laman na ano na talaba, yung hindi pa nabuksan na malalaki, mangingitlog yun doon pakapit, kaya magiging ganon kanina. Buhay namin Ilocano. Buhay ti Ilocano. Ilocano ti kadwan na ti agararami ti kakasta. Mga Ilocano lang talagang nagtiyaga sa talabahan. Yan, yan. Kaya minsan doon kami sa gitna ng dagat para magtanim dyan. Pero ang kita nila, grabe. 100,000! Kaya Pero mga minus bahay tax. nila, malalaki. 100,000 ng Philippine money. Pero syempre, bahay ka ng ano, bayad ka ng tax, insurance, pero grabe din pagod tiyaga, sipag talaga. Dito'y dagat, dito'y dagat. Dagatan. Dito neta. So, ti lugan ni Wendy apo. Coming soon, bibili rin ako yan. Natari ti lugan ni Wendy, nagdadakal. My goodness, kasta ti agtal-talaba. Ay, kasi inaano nila. Nagdadakalan ti kwada ni, nagdadakalan ti lugan da. Nagijay apo ni. Nagijay, tarataray nga blue. Neta. So, ti pagkikabilan ni Wendy ti kwa. Talaba. Kala mo may ari ako ng talaba. Ginagawa natin. Tapos lang namin nagtirem. Nagtalaba kami. Talaba. Kaya ngayon ito, nagutom kami. Ito, nanchis. Ano ng mga, ano ba to na pagkain? Indo. Sarap po. Sarap po yan. Ano ng mga Indo. Thai. Pagkain Indo. Indo.